Yo, what's up? Welcome naman sa ating channel. Ito nga pala si GK Bagalang, yung ka-DIY. So para sa videos natin ngayon, no, gagawa tayo ng DIY gimbal or phone camera stabilizer na request ng ating isang ka-DIY. Walang iba kundi si Roger Lan. So salamat sa request mo. At dahil love na love ko yung mga ka-DIY natin na nagko-comment below tsaka nagre-request. So pagbibigyan namin yung request mo at yun, ito yung magiging content ng video natin ngayon. So sa mga ka-DIY natin dyan na merong gustong ipagawa o ipa-DIY na materials or isang bagay, huwag na kayo mag-atubili guys. Request nyo lang sa comment section kung ano yung papagawa nyo. Tsaka susubukan natin yan harapan ng paraan. Kasi tayong mga ka-DIY, naniniwala tayo sa isang kasabihan na pag di mo kayang bilhin, subukan mong gawin. So alam kong excited na kayo sa DIY natin. Hindi natin patitagalin to, no? Magsisimulan tayo. So tara na.
So ayun guys, tapos na ang ating video. Sana nagustuhan nyo, tsaka huwag nyo kalimutang mag-like, iwan ng like. Damihan nyo ng like para mas ganado tayong gumawa ng mga bago pang DIY natin. Tsaka, kung gusto ko kayo mapagawa, sinasabi ko kanina, huwag nyo kalimutang i-comment kung ano yung pagagawa nyo, tsaka hanapin tayo ng paraan. So bago mag-end ng video natin ito, di natin kakalimutan ang shoutout time. So, it's shoutout time na. So, shoutout nga pala ako kay Inin Arsol. Salamat sa panonood ng video natin. Shoutout ako kay Angelo Alabat. Salamat din. Sana nagustuhan yung mga video natin. Tsaka shoutout din ako kay Joel Hogutero. Maraming salamat sa iyo. Kasi wag sana kayo magsawang tumangkilik sa mga video. Tsaka shoutout din kay Roger Lan. So ayan, napagbigyan ko na yung gusto mo. Sana mag-request ka pa ng maraming DIY para marami pa tayong magawang video. So yun lang muna sa akin guys. Salamat.